Hey guys! Welcome back to another video and welcome back to our channel. So ngayon, gagawin natin ngayon, lapit lang ako kasi nga para marinig nyo. So gagawin natin ngayon, and by the way, look at my hair. So pinarili ko lang siya. Yan. So yan yung ginawa ko kanina. Pinarili ko lang siya sa ilalim para maipa naman. So hindi nyo naman makita. So ayun. So ngayon, gagawin natin ngayon guys is magme-makeup tayo since matagal na akong hindi nakapag-makeup video, and siya nga pala, nag-home quarantine tayo ngayon. So sana, sa mga nanonood nito, sana naka-home quarantine kayo, and then don't forget to pray para mawala itong virus na to. So kailangan magdasal na lang tayo kasi hindi natin alam na, hindi natin nakikita yung mga kalaban natin na virus. So yan, and then always wash your hands before every now and then. So always palaging mag-wash ng hands every now and then. And yun, so ngayon, since nag-decide ako na makapag-makeup, ang ingay ng aso siya kapitbahay guys. Okay, so ngayon, mag-makeup tayo ngayon guys. So first is, umubusan ako ng toner guys, hindi na ako nakapag-toner. And i-moisturize muna natin yung face ko. So I'm going to use this Estee Lauder na serum siya. So ito lang yung gagamitin nating moisturizer kasi nga wala na tayong ingay ng aso. Wala na tayong toners. So eto guys, meron akong gusto gawin ngayon since nakikita ko siya sa mga video, parang makeup hack siya. So ito try natin ngayon kung gagana pa siya or kung maganda ba yung effect niya. So, since wala akong pang-spray na setting spray, so naubos na yung setting spray ko, hindi na lang tayo magsa-setting spray guys. So, yun. So, ginagawa kasi ng mga iba is moisturizer, and then, after moisturizer, mag-primer tayo. So, I'm going to use this Smashbox na Petal Meta Primer. Yan. So, primer na tayo guys. So, make sure na yung moisturizer mo na nilagay sa face mo is, ano siya, matuyo na siya. So, mag-primer na tayo. Is itong Eyeshadow na translucent na powder. So, ito try natin kung ganda naman siya. So, yan. Pero, i-ano muna natin, no? I-spread muna natin yung primer, guys. Anything na kung anong primer na meron kayo. Yung ginamit ko is Eyeshadow na hindi siya creamy glow, ano siya, ivory glow, kasi nung binili ko to, naubusan na ng creamy glow, so itry ko naman itong ivory glow, so which is okay naman, pero mas maganda pa din yung creamy glow guys. So yun, gagawin natin is, ilalagay natin sa under eye, i-wipe out natin, I don't know kung i-wipe out ba yun, basta ya, i-wipe out natin guys. Yan. Maglagay na tayo ng foundation. So, ang gagamitin kong foundation is from, ito siya nga brand, Fura, ewan ko kung ano pag-pronounce niyan, but yan, yung shade na kinuha ko is 102. Nude. It is a soft matte long wear liquid foundation. Mabibili nyo lang siya sa online. I don't know kung meron, basta meron siya sa Amazon. Amazon ba yun? Amazon, parang Amazon ko ata ito na kuha. Yeah, so, lagay na tayo ng tupa. Yan. So, wala akong peg na makeup look ngayon. So, kung ano lang, ano natin, gagawa natin. So, yun lang. Na is, gagamit lang ako ng stippling brush. Yan. So, ilalagay na natin, guys. Hindi ko alam kung gagana ba to, but we'll see. Let's see. And, ibabrush natin. So, ang nangyari, hindi ko pala na ano yung microphone. Kaya nga, medyo maingay ng konti. So, yung microphone, hindi ko pala naayos yung pagsaksakan dito. So, yun guys, ito na yun. So, ano ko lang siya ng sponge. Yan. Para yung mga exist na foundation, ma-blend.
So, ayan na. Next is, mag-concealer tayo. So, gagamitin kong concealer is itong Sansa na concealer. Yung shade niya is walang shade. So, gagamitin kong flat brush. Concealer. I-contour na natin siya, guys. So, gagamitin kong contour is itong MAC na at ano to siya dapat foundation to siya, but sobrang dark yung shade niya. So, gagawin na lang natin siyang pang contour. So, look at the shade. Yan yung shade niya. So, ayan. So, next is, ang tawag nito, i-set natin siya using setting powder. So, pag magkilay kayo, dapat meron kayong spoolie or yung spoolie ba to? Yeah, tap or yung pang brush na nasa eyeliner nyo. Yan. So, ibabrush nyo lang siya upward. Yan. Tapos, so, gagamit kayo ng it's either pencil, eyeliner pencil or eyeliner gel or ito, pomade. Yan. So, gagamitin kong ito from, kalimutan ko na anong brand to. So, yun. Yung shade niya dito is dark brown, which is yung hair ko is medium brown. Medium brown pala to, hindi siya dark brown. So, gagamitin ko na lang yung dark brown kasi wala akong medium brown na pangkilay. Eyeshadow na tayo. So, gagawin natin eyeshadow ngayon. Medyo intense yung gagawin natin eyeshadow ngayon. So, mag-intense eyeshadow tayo, which is, gusto mo i-try yung magka-cut crease. So, tingnan natin kung kaya ba natin magka-cut crease. Yeah. So, meron akong mga palette ito from Advanced na Uncover 2, EB Advanced. Then, I have Estee Lauder nga, ST Edit na, yan, from Kendall J. And, I have Becca na eyeshadow. So, we'll see. Let's see kung saan mapupunta yung ating eyeshadow ngayon. And by the way, I have also MAC na single eyeshadow. So, ito yung gagawin natin pang anong tawag nito? Gagawin natin siyang pang transition color.
Kathy TV.